So may pinadala dito ang Nor. Ang bigat, pare. Nor yan, no? Grabe. Check natin kung ano naman, bro. Tara. Uy, sana all? Sana all. Pinapadalhan? Papaprame ko to. Nilalagay ko to sa wallet ko mga 4 years. Dear Ninong Rai. Okay. Okay. Gawin natin to. So magluluto tayo ng anak ng Luna naman. Literal na anak ng Luna yun, pare. Literal na anak ng Luna. Anak ni Luna. Anak ni Luna talaga. Mga anak. Sa mga naghahanap kay Luna, no, kaya ba't di siya nangungulit sa mga recent videos, kakapanganak lang kasi ni Luna. Yes. Nung buntis siya, di siya makatalon. So pagpasensya niyo ng mga anak ng Luna, di ba? Sabi dito, magluluto daw ako ng dalawang klaseng sinigang, di ba? So, tara pare. Mamalayin kita eh. Oo. Pare, Ben, tara naman 1,000. Anong ako? Wala pa sahod. Wala pang binibigay. Balik ka muna sa boss mo. Sa'yo rin ako babaling. Ay, saka ako ba nagpapasahod? Oo. Wala akong pambili. Paano yan? Pang-tricycle lang to, one way pa. Maglalakad ba tayo pa uwi? So, wala rin tayong pambili. Kawawa naman. Kawawa ka naman. Hingi tayo pera kay mama. Ang tigas mo talaga. Siyempre, di ba? Siyempre. Ay, hingi tayo pera kay mama. Halika. Ma. Galing. Siyempre. Nagluluto kasi ako sinigang mo. Baka pwedeng makahingi ng 1,000. May pera ba ako? Ito, tama-tama, 1,000. Uy. Galing ni mama, hindi pa nakikita yung pera, alam na 1,000. Bakit ako dito? So, Palitan mo yan, balik mo yan. papalitan ko ng sinigang. Papalitan ko. Dahil kayong nagbigay sa akin ng pambili ng sinigang, kayong mamimili kung anong sinigang ang lulutuin natin. Ay, gano'n? Wow! Tayo ngayon ay nagbabalik sa ating programa, Gulong ng Asim. At meron tayo ngayong laking contestant na magpapagulong ng ating Gulong ng Asim na, di ba? At contestant, pwede po ba tayo? Ma, tara na. Mama hindi pa handa. Yan. Ito ang ating lucky contestant dahil siya ay nagbigay sa akin ng 1,000 at siya ang magpapagulong ng Gulong ng Asim para makapili kung anong sinigang ang ating lulutuin. So, mama, paikot na ang Gulong ng Asim. Nakasan niya. Okay. Ang ating unang lulutuin ay chicken sinigang, di ba? Pero meron pa siya isang pagkakataon na mamili na isang ulam. Mama, paikot ang Gulong ng Asim. Ating pangalawang lulutuin ay sinigang na hipon, di ba? Maraming salamat sa ating contestant at ayun. Okay na. Magluluto na tayo, mamalengke na tayo. Maling ka tayo. Oo, mamalengke na tayo, tara. Uy, sasayawan muna. Sasayaw? Oo. Sasawin ko ba yan? Oo, asin kilig. Sabi ba yun? Oo. Hindi ako marunong sumayaw. Uy, hindi pwede yan. Eh, kung gano'n, sige, sasawin ko yan, pero kailangan remix, Jerome. I-remix mo. Meron ka ba? Asim kilig. Gusto ko bang kumain ng sinigang na lang? Baka naman. Sinigang ang luto ni nanay. Sarado kaming lahat sa bahay. Sarap sa kanin ng sabaw at ng gulay. Baka naman. Mainit na sabaw ng sinigang. Okay, sarap at tatak-tam-tak-tam. Lalo na pag may Nor, kilig-kilig ka more. Baka naman. Asim kilig. Meron ka ba? Asim kilig. Gusto ko bang kumain ng sinigang na lang? Sakit sa likod. Kinado ah. Asim kilig. Ikot ba yun?
Sakit sa likod. So galing nga kami sa palengke, no? At eto na ang mga pinamili namin. Ian, pwede mo ba ipakita ang mga pinamili natin? Meron tayo ditong kamatis, may piyok-piyok pa ako, sa halagang 25 pesos. Meron tayo ditong kangkong na 2 tali, nagkakahalaga ng 10 pesos. Isang tali ng sitaw na nagkakahalagang 10 pesos. Isang pirasong labanos, 28 pesos. 2 pirasong talong na nagkakahalaga ng 18 pesos. Isang tali ng okra na nagkakahalagang 20 pesos. Etong konting green chilies na nagkakahalaga ng 20 pesos. 3 paketing Nor Sinigang Mix, no? Meron tayo ditong sampalok sa miso, tsaka syempre original, di ba? Sa halagang 36 pesos, murang-mura pare, 12 pesos lang isa. At etong protina natin, quarter leg na manok na nagkakahalagang 300 pesos. At etong hipo natin, nagkakahalagang 350 pesos. Ang total na pinamili natin ay 817 pesos, pare. May kickback pa ako. May ano pa ako, may pang Dota pa ako, di ba? Wow. Diba? So, lutuin na natin to. Simulan na ba natin? Siyempre. O, dito na. Kalimutan ko pala yung sibuyas na nagkakahalaga ng 10 pesos. Ang total natin pala ay 827 pesos. Magluto na talaga tayo, promise. Okay, so simulan na natin, di ba? Magsisimula tayo. Pagsasabay natin ang luto to para efficient tayo, di ba? Yan, ito ang ating mga protina. Ito muna ang ating hipo. Ang kailangan ko lang gawin dito ay balatan. At siguro naman, hindi ko na ipapakita sa inyo yun. Siyempre. Di ba? Pero dito, ang gagawin natin dito sa hita ay ide-debone natin to. Yun ang kailangan ko ipakita sa inyo. Okay. So, ito nga. Papakita ko sa inyo kung anong pwedeng gawin natin dito sa ating manok. Isang piraso lang muna nilabas ko kasi kailangan ko lang na may ipakita sa inyo. Ito ang ating boneless chicken quarter leg. Ang gagawin natin dito ay ide-debone natin siya. I mean, nakita nyo ito dati sa mga ginagawa ko pero papakita ko lang ulit para sa mga hindi pa nakakapanood. Madali lang naman to, di ba? Dito tayo sa likod magsisimula kasi as much as possible ayaw nating masira ang makinis na balat ng manok. Diba? Dito tayo sa likod magsisimula. Sorry. Ito pala ang ating kutsilyo, fillet knife ang gamit ko, pero pwede rin naman kayong gumamit ng normal na kutsilyo, mas mahirap lang ng konti, diba? Or pwede nyo ipagawa ito kung saan nyo binili yung manok, kung willing silang gawin, diba? So magsisimula tayo, saan nga ba tayo magsisimula? Tatanggalin muna natin itong part na to, parang may plate dito eh, tatanggalin natin yan, i-trace nyo muna ng konti, konti lang, yan, konti lang, yan. Tapos, tatanggalin na natin, pwede yung baliin kasi may joint yan dito, maririnig nyo yung pop. Hindi nyo pala narinig. So, lalagyan ko nila ng sound effect. Yun. Pininiwalay nyo lang yung buto na yan dito sa part na to. Tapos, tatanggalin natin siya. Dahan-dahan. Ha? Ang finifilay natin yung manok, ha? Hindi yung kamay, ha? Yan. Kunin natin ang pinakamaraming laman na pwede. Pwede nyo namang hindi gawin to. Pero, para lang medyo mabigyan ng konting twist yung pang-araw-araw nating ulam, di ba? Wala namang problema siguro doon, di ba, Ian? Yes. Siyempre. Kala ko may problema doon eh. Wala po. Lulusot nyo dyan sa ilalim nang hindi sinisira yung balat. Siwain nyo pa ganyan. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Okay. So halos matatanggal na siya. Ayan. Dahan-dahan lang. Yung chicken oyster kung tawagin. Merong malalim na part dyan. Huli natin yan kasi masarap yan. Isa yan sa pinakamasarap na parte ng manok. Yan. Ang connection na lang niya ay ano yun? Hanapin nyo yung connection niya at hiwain nyo gently. Yan. So, natanggal na natin yung part na yun. Dito naman tayo sa may thigh bone. Diba? Pero bago nyo gawin nyo, pwede nyo putulin din muna uli. Yan. Mararamdaman nyo na yan. Pag nabali eh. Yan. Tapos, ganoon lang din kasimple. Cut along the bone. Okay. Okay. Diba? Tapos, pwede nyo gamitin yung likod ng kutsilyo rin. Para lang maging malinis yung buto. Para lang matulak siyang ganyan. Yan. Diba? Yan. Tapos, mula dito, sa tuhod na manok, pwede na natin putulin hanggang dun sa dulo. Again, cut along the bone lang. Nakadikit dapat lagi ang kutsilyo sa buto. So, ito, meron ditong cartilage. Dahan-dahan nyo lang dinihiwain. Unti-unti, huwag kayo magmadali, huwag kayo mag-pressure. Tingnan nyo kung saan pa nakadikit at doon nyo hihiwain. So, meron ditong connective tissue na medyo matigas. Or buto. Yun, pwede yung tanggalin na gano'n yan. Yan. Pag nandun na kayo sa pinakadulo, pwede nyo actually tanggalin ng gano'n yan. Pero ako, mas gusto kong putulin. Yan. So, ito na nga ang mga na-debone natin na hita. At ito ang kanyang mga buto. Yan. Meron pa tayong konting gagawin dito sa hita na to. Tapos, meron na ako dito pinaghalong salt and pepper. Yan. Sa loob lang. Pasok natin sa loob yung taba kung kaya. Tali pang longganisa yan. Lupin. Oo. Bang mataas ang grade mo sa TLE ah. Talaga. Cross Stitch Master Grade 4. Tapos bubuo lang natin para ma-secure. Ayan. Sana all secure. Meron ka ng boneless chicken thigh na ginawa natin ganyan.
Gawin lang natin yun sa lahat ng manok natin. So ito na ang manok natin, nakatali na silang lahat, di ba? Hindi na makakawala yan. Hindi lang yun, pati mga buto natin nakatali na rin. Mamaya papakita ko sa inyo kung bakit. Okay, so ngayon sisimula na nga natin ang ating... sabay para natin silang lulutuin, pero meron lang step na kailangan mo nang gawin dito sa ating manok. Sa natin ang ating kalan. So initin na natin ang ating kawali. Doon na rin kung saan natin lulutuin, di ba? Mahirap marami hugasin. Kahit siya naman talaga naghuhugas. Kaya natin ng konting mantika at hintayin lang natin uminit. May mainit na... Mainit, pero sakto lang. Anong mainit siya? Paano sakto? Ganun lang. Ngayong mainit na ang ating mantika, pwede natin ating ilagay ang ating manok. At skin side down muna. Huwag niyong gagalawin masyado. Kailangan lang mag-form siya ng crust kasi again, yung Maillard reaction na lagi natin pinag-uusapan dito. Masarap kasi yun. Habang hinihintay nating matusta ang ating manok, maghiwa muna tayo ng sibuyas. Gumugulo. Sorry, kamatis pala. Pasensya na. Ako ay nalito. Huwag 2 araw pa sa puno nito. Pakwa na to. Next natin ang ating sibuyas. So medyo okay na nga siya. Check natin. Boom, corrected by. Ayan na. Hindi tostado lang ang ating manok. Okay na yan. Ang kabilang side naman. So okay na siya. Yung mga ganyan tosta. Uy! Sarap masa. Meron tayo ditong hipon na binalatan natin kanina at nilagyan natin ng konting asin. Yan, diba? Tapos lalagyan natin dito sa ating kawali na merong mainit na mantika. Hindi nyo kailangan lutuin yan. Ang kailangan lang magkaroon siya ng parang inihaw na hipon na amoy. Alam mo yun? Okay na yun. Maganda, lutuin pa rin natin yan. Okay, so nakahanda na ang ating protina. Kaya magsisimula na tayo mag-isa. Sabay natin silang paglulutuin. Magsisimula tayo sa sibuyas. Lagyan natin yan dyan. Next natin ay kamatis. Pag nag-isa na sila ng mabuti, pwede natin sila lagyan ng tubig. Tapos dito, sa manok natin, ito nga yung ginawa natin, di ba? Tinali natin yung mga buto ng manok. Kasi, malasa ang buto. Lalagyan natin yan dyan. Kaya natin yan tinali, para mamaya, isang tanggal lang din. Di ba, pare? Sayang ang lasa ng buto. Di ba? Tama. Ang lasa ay nasa buto. Ganon din yung gagawin natin sa hipon, pero di natin itatali. Papakita ko sa inyo paano. Ngayon sa hipon, ito ang gagawin natin. Maglagay lang tayo ng bowl dyan. Meron tayo dito ng cheesecloth. Kung wala kayong cheesecloth, pwede kayong bumili ng katsa sa palengke. Pwede na yun. At ilalagay natin ito syempre ang ulo ng ating hipon. Yan. At ang shells. Kasi itatali lang natin yan dyan. Make sure lang na walang masyadong butas para mamamaya pag nagkalas-kalas magtanggal kayo ng ulo ng hipon. So huwag yung tatanggalin to kasi ito yung pangkukuha natin sa kanila mamaya. At ilalagay natin yun dito. Kukuha nga natin so dapat nakalabas yan. Yan. So pakukuluin lang natin yan at babalikan natin after mga 25 minutes, mga ganun. Or 20 minutes pwede na. So habang ang mga sabaw natin ay kumukulo, di ba? Habang ina-extract natin ang sabaw sa mga shells at sa buto, mag-prep na muna tayo ng gulay para hindi sayang ang ating oras, di ba? Sa kangkong, ang ginagawa ko is inihiwalay ko talaga yung dahon. Yan, isa-isa. Pag nahimay nyo na to, lahat ng dahon, pwede na tayo mag-focus sa tangkay. Gagawin lang naman natin dito isa. Putulin natin yung dulo. Tapos siwain lang natin sa desired na haba nyo. Yan, mga ganyan, no? Yan. Kasi itabi lang natin dito. Hindi natin pwedeng ipagsama yung mga gulay na yan kasi sineseparate natin sila according sa tigas ng gulay nila. Like, yung kung kailan sila ilalagay. Kasi iba-iba ng ano yan. Hindi mo pwedeng isabay yung dahon sa tangkay kasi magkaiba sila ng oras ng luto. Ang next natin ay sitaw. Tanggalin lang natin yan. Nasa taas. Tapos tanggalin lang din natin yung nasa ilalim. Yan. Tapos putol-putulin nyo siya sa haba na gusto nyo. Yan. Kasing haba nung putol nyo sa tangkay ng kangkong. Tapos isama natin to dito sa tangkay ng kangkong. Next natin ay labanos. Yan. Balatan lang natin. Alam nyo na yan. Masiwain nyo siya sa kung paano nyo gusto. Gusto nyo, dire-diretso lang ganyan. Pero mas maganda na yung ganyan. So haba-haba ng konti. Tapos ilalagay mo yan dito sa Kasama rin ito yan actually. Next natin ay okra. Hiwain natin yung taas. Yan. Hiwain natin yung baba. Yan. Sa akin, okay na yan. Mas gusto ko yung ganyang kalaking okra para hindi masyadong lumalabas yung lagkit. Ayaw kasi ng iba nun eh. Ako gusto ko yun. Next natin ay talong. Hiwain lang natin kung paano natin hiniwa yung labanos. Yan. Itong labanos ay itong talong ay ilalagay natin sa gitna. Tapos ang last na gulay natin ay
dahon ng sili na wala naman tayong kailangan gawin. Lagay lang natin yan sa gitna. Tapos saka natin siya uhugasan. Notice yan, nilagay ko dito sa butas-butas na tray. Kasi saka ko lang siya uhugasan kapag nahiwa ko na siya. Kung bakit, doon lang talaga ako nasanay. Pwede nyo naman hugasan bago nyo hiwain. Bahala kayo. Basta hugasan yung gulay, oh. Yun ang pinakamahalaga. Tama? Tama. Okay, kala ko mali. Ngayong medyo, ayun nga, buto natin medyo napakuluan na ng ilang minutes. So, mga 20 minutes, no? Ayan. Pwede natin ilagay yung manok natin. Yan. Kasi yung manok, kailangan pa niyang maluto kasi hilaw pa talaga yan di ba? Lagay natin dyan. And make sure na nakalubog siya sa tubig. Dito makikita nyo na bitin na ang sabaw natin. At dadagdagan natin siya ng sabaw. Pakita ko sa inyo kung paano. Meron tayo ditong hugas bigas. Yan ay pinaghugasan ng bigas, tulad nga ng sinasabi sa pangalan, di ba? Pwedeng unang hugas o yung pangalawang hugas ng bigas, bahala na kayo. Kasi yung puti-puti na nakikita nyo sa bigas kapag hinuhugasan siya, starch yun, di ba? So yung starch yun, kapag naluto, lumalapot siya. And tingin ko naman malaki ang maitutulong nun sa mga dish natin pag medyo malapot siya ng konti. Parang lang mas madaling higupin yung sabaw, di ba? Mas masarap, mas satisfying, di ba? So yung hugas bigas natin, lagyan natin to. Yan. Ingat lang din sa dami. Baka masyadong maging malapot. Pati ito, lagyan na rin natin. At hintayin lang natin gumulo yan. Tapos balikan natin maya-maya. Ngayon, palagay ko, isa pa. Ngayon, palagay ko, luto na ang manok natin. Pwede natin siyang tanggalin. Tanggalin natin yan. Yan. Dahan-dahan kasi medyo malambot siya. Kailangan kasi natin siyang palamigin ng konti para matanggal natin yung tali ng maayos. Yung buto, pwede nating iwan yan. Yan lang hanggang mamaya. Tapos dito, sa hipon, pwede na rin natin tanggalin na itong nilagay nating mga ulo at shells. Pero lagay natin dyan para mapiga natin. Kasi andyan ang lasa. Andyan ang lasa. Okay na. Tapos ngayon na tayo maglalagay ng yan, Knorr sinigang mix. Meron tayo ditong sampalok sa miso, tsaka original. Diba? Buksan lang natin. Yan. Yan. Yung original ang ilalagay natin sa hipon. To taste lang. Madali naman kasi magdagdag yan sa huli. Tapos yung miso, ito natin ilalagay sa manok. Yan, konti lang din. Tapos lalagyan na natin ng patis yan. Kabila rin, lagyan natin ng patis. Yan. Tapos yun. Hintayin lang natin kumulo, sasala natin yung mga gulay natin. Ngayon magluluto na tayo ng mga gulay. Pwede natin tanggalin yung buto ng manok. Kasi nabigay na niyan lahat ng flavor na kaya niya ibigay. Aray, ang init. So maglalagay na tayo ng gulay dito sa mga manok natin. Magsimula tayo sa gulay na matitigas muna. Yung nilagay natin dito. Sa hanay na to, nandito ang sitaw, nandito ang tangkay ng kangkong, labanos at okra. Yan. Tapos hintayin lang natin maluto yung mga gulay na yan. Lapit na maluto ang gulay natin, pwede natin ilagay ang ating next batch. Yun ay ang talong at ang siling berde. Yan. At dito sa point na to, dito na rin natin ilalagay ang hipon na ginisa natin kanina. Ito siya, oh. Kasi ayaw natin ma-overcook yung hipon natin. Sayang naman, di ba? Ganda-ganda niyan, oh. Lagay niya na rin dyan. Yan. Hintayin lang din natin na maluto to. Tapos, halos tapos na tayo. May naiwan pala ako. At bago maluto ang ating talong, pwede natin ilagay ang ating dahon ng kangkong. Yan. Tapos pwede nyo lang hinaan yung apoy. Dito kayo ngayon mag-a-adjust ng lasa. Titikman nyo. Yan. Tinikman ko kanina at kulang lang ng konting Knorr sinigang mix. Dito muna tayo sa manok. Dagdagan natin ng konti. Yan, maganda yan sinigang mix na yan. Pwede mong ihabol. Diba? Kasi sobrang convenient niyang gamitin. So, sobrang economical din. Kasi magkano lang yan, bakit? Parang, magkano ba to? 12? Murang-mura lang talaga. O sa kabila, magdagdag din tayo. Ang kadali. Tapos, itikman nyo na lang siya kung kailangan i-adjust yung konting alat and tapos na yan, pare. Plating na tayo. Grabe, ganun kabilis. Ganun kadali. Ganun ka-convenient ang Knorr. Yang, galing mo ah. Parang gusto mo pa akong agawan ng trabaho ah. Siyempre, kunti lang. Tara, plating na tayo. Una natin yung manok natin kanina. Tatanggalan lang natin ang tali at ihiwain natin. Iyon. Iyan. Diba? Medyo matrabaho lang siya ng konti. Pero walang compromise sa lasa yan. Diba? Kasi yung buto, ginamit pa rin natin. Diba pare? Ay, tama yun. Diba? Okay na siya. Lagyan natin ng konting sabaw pa. Yun. Ayun, masarap sa sinigang. Yan. Pare. At eto na ang ating boneless sinigang na manok. Usually, bubuhatin ko to at tatapat ka sa mukha ko. Kaso ang init. Baka masayang lang. Wala pang kainin yung mga kamag-anakan sa buhay. ko dito. Mga mahal ko sa buhay. So, eto na lang siya. Tingnan nyo na lang siya. Diba? Napakadaling kainin kasi walang buto at higit sa lahat napakadaling lutuin dahil sa tulong ng Knorr sinigang mix. Pare, diba? Dapat exit shot to eh. Kaso mainit talaga eh. Cut mo na lang pre. Again, etong sinigang na hipon na to, napaka
convenient din kainin, gawa ng nakahimay na nga yung hipo natin. And again, wala rin compromise sa lasa kasi ginamit din natin yung ulo at yung shell. Diba pare? Hindi mo sa pagmamayabang pero masarap siya. Siyempre. Tinikman ko na kanina, handa na ba kayong kumain? At ito na ang ating sinigang na hipo na walang balat. Again, napakasarap niya, walang compromise sa lasa, napakadaling kainin, di ba? Para sa ikaliligayan ng mga kapamilya natin, di ba pare? Diba? Ano, tawagin mo na si mama, kaya tayo. Ika, mainit pa rin pala. Baka naman! Sinigang ang luto ni nanay, panalo kaming lahat sa bahay. Sarap sa kanin ng sabaw at ng gulay. Baka naman! Mainit na sabaw ng sinigang, okay sarap at katak-tam-tak-tam. Lalo na pag may nor kilig-kilig pa more. Baka naman! Sakit sa likod.